Natin ko na, engineer. Apay, sino man natakadwamon, Manong? Tilang mapidpidot mo nakadwam. Ni engineer, ti kahit ko makita, madina ata. Ang pisa mong ubeng. Gusto ko natin, engineer. Pisa magtangiwa mo eh. Ay, so nagayam ni engineer. Siyak gayam ni mitring engineer. Manong, ana, adayo tapay, nabanog ako. At ito mo, tumuturot ka, tapos nagreklamo ka. Nata, pinagunggunabang. Marius. Ay, Bigat pa ilaang taking. nagbanarkan ako na to. Ilpa naman. Ay, Pisabanan. sayang nga nata islander mon. Hindi pa nakasusurvey. Taking adago sa yun. Sa bagay, swerte ko nakatating. Nata, sao ka, tumat na sao. Kasi dagta natin. Tara, Jenny, makikita ka di instrument mandaan. Okay. Kunaman ang ka. Nagbanar. Manong, nagbanar. Nagbanar ka, Manong. Madi ka man una yung mas asdag kanyak. Nakar-arti mo, kasama di ka tumaktak eh. Madi da pa'y nakasangsampot ka, nagbanar ka. Tata ka. Ni Franz mad sa adyo, Manong. Apay kadwayo. Woy. Apay, ang muna ag-sorbay ti kapayo, Manong. May madigit din. Laki ako ng taon niya. Engineer Franz, paano na? Aradjay, kat katungtungan na gaya client. Siyempre, aji makipag-deal ah. Jill? Deal or no deal. Ay, may sagamit tayo ka. Nagkabilan mo. Aradjay na eh. Grubing dan agal ala da referensyon. Bambantaya ka ito inay. Baka itaray dati base tayo. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Grubing dan agal ala da referensyon. Bambantaya ka ito inay. Baka itaray dati base tayo. Ay, apay, ang mong ag-sorbay? Nyakit din. Kanya pinagkunam kanyak mo talag. Nagsayangan, Manong. So nga sumuro ta kito ita, makita ni engineer yung. Sige, padasa nga umali aligid ka ng engineer. Delikado ka dyan. Noy, uyong pa'y kinibagat ko dyan. Kung madi kami agpakpakita ni engineer at madi na kami makita ni bakat na. Ay, madi pumatol ti kasta ng engineer. Luya la jay. Malay mo, nung makita nak ni engineer ko, ag-heart ay mata na. Heart nga bagbagam. Ano nga, Franz? Dito pagrugay. Kaya ba ng engineer na pagrugi tayo na eh. Damdama, ginit tumanin. Narigatan tayo ng taon, napudot. Yeah! Ho! Di si kati mangyayab. Itam nga katkatungtong na ta client, tong tanak tumanadyo. Altaw. Sige, siya mangyab. Putahin tag kita ah. Okay, no kayam. Apay, kasano ka mat nakasarok to'y, Franz? Kasi siyempre nag-applyak ang. Makasiroy ka garon nun diyang ag-apply. Alangan mo't ay trabaho ti umasidag kanyak. Yeah! Amu ko, ano so nga inalada ka? Ado na ruot gamin ko. Sana'y kagamin ti karuutan. Ukis ti sa banat ni nga babaen. Nakan mo nga sumursurot ka dito iya. Kakayat ko nga rin makita ni engineer. Apay nagkulit kan aya. Adalagar bakit na dyan. Ay, basta. Kahit ko makita ni engineer, aw mabalin mon. Pa, hindi ba kadim kadwa? Tagbakasyon engineer. Yamat tayo. Bumali kayo lang titig sa Ismil. Bakasyon dagos, baka mo nabartag na dirabi ajay. Kaya na mga bakasyon engineer ah. Total ka kadwa mo ni kwa, ading kaw. Pakamamo natin kaw. Dadjay so na. Dadjay natin ko na engineer. Apay, sino man natakadwamon, Manong? Tilang mapidpidot mo nakadwam. Ni engineer, ti kahit ko makita, madina ata. Ang pisa mong ubeng. Gusto ko natin engineer.
pisangag tangiwa mo eh. Ay, so nagayam ni engineer. Siyak gayam ni mitring engineer. Ano na? Jay, Atoy mo? Kapsat mo tayo, Andres. Tigsamot tama nan. ano engineer? Bading pampansinan nato, engineer. Talaga daktil bala nato. Madida ka tungtong a Franz ni engineer ti katungtong ko, madi ka sumungsumbatid ta. Tara na kayo man. Tugyan tayo na italdawan na eh. Sige ka, Rod. Tapang ko lang di Robert. Sumurta ka niya man ah. Ito na, pataka. Dahil palag reference ah. Di ka sa nun engineer, dadawa tatuyan. Isa bang mga babae? Katak mo, ano mo, nga daw. Si kamit tanang kail, kapang kami reference. Han? Na engineer, apang kami reference sa tamalpasan, aldawon na eh. Sige, di bandara dyan. Nay, adam mo matuto mo ti patilog ko ta. Pabawa ma. Yan lakit nagkapoy kan. Safon mo na. Karadji ta boundary na eh. Jay. Kita na eh. Jay ta. Karadji mohon. Pinaganda yun. Yan nga karad kay taloy taryatoy. Po, tiba-tiba ta mga taga rin na. Wan ah. Kato mo ko tuyin, Franz. Good. Jay, bangir. Partakan, nabibili mo naksa. 2 seconds lang atoy kag-reading ay. Artike ko naman. Nagita mo tikat ko niya. Wow! Oh, ano pa ay? Kani, apay ni baak madim kadwa? Tagbakasyon nga rin di Sargawo. Okay, sti sama damdamo na pa ilang pabaka-bakasyonan. Kinay garog. Siguro nakabali ah. Tika tagaray. Pamangod niya ni kapsat ko ng mitring ka dumawat kanya ka Jay. Good. Partakan, nagsasawak pa ila. Good manan. Hagit 2 seconds lang atoy ko naglagaro din. Oh, dino pa ay? Jay ani. Tara igidin tatanay boundary na ah. Franz, masurbi tayo sa'yo. Bumalap man kin-engineer. Buwan, basta malpas. Talong ay tarya ko Hagit din naman. na ya. Sana all. Madi nga narigat katungtong aja ni engineer. Iway am kag plot no kata. Sukarot walwaling ko. Good. Ngakit din na ya. Walwalin mo pa lang kay. Tsak pinay-walwalin na mamin. Kanya karod. Oh, dino pa ay? Diyan eh. Adayo ato yan. Diyan murdungan. Oh, di ta. Apa nagsuplado mat sa ni engineer ron. Siyak lang arot umas asadal din ko.